Taxis and motorcycles are the common mode of transportation in Bali. We will be staying in Ubud, and it will take 1 hour and 30 minutes to get there from Denpasar Airport. So, what are the stuff we can do in Bali? Usapang pera muna. Rupiah ang tawag ng mga Indonesian sa pera nila. Kung napapansin nyo, madaming zero. Yung 1,000 nila, 4 pesos pa lang sa atin. Yung 100,000, 360 pesos. We stayed at this place called Sri Bungalows. Almost all ng accommodation dito sa Ubud may ganitong klaseng gate. Walking distance na siya from mga attractions ng Ubud. Instead of one whole building, para siyang mga maliliit na bahay na magkakatabi and very close siya sa nature. Kumpleto dito, merong swimming pool, may spa, merong massage, meron ding yoga place. Itong room namin, malaki na siya for 2 people. Meron silang cleaning services. Yung banyo malaki at malinis din. At itong specific room, merong terrace overlooking a small stream. One time umulan, so nagkaroon ng waterfalls dun sa may gilid. Wow! Wow! Meron silang sariling restaurant dito sa harap, so every morning merong free breakfast yung mga tao. Yung breakfast nila palaging included yung fruits. Strict sila about transportation dito sa Ubud. Taxis, car rentals, or motorcycle rentals yung pinakamabilis na way. Strictly against sila sa Grab. We first went to Ubud Palace and 5 minutes walk lang siya from Sri Bungalows. As you can see, napaka-intricate ng walls and gates nila. Ganito halos lahat yung buong Ubud. Most Indonesians are Muslim, pero Hinduism ang main religion dito sa Bali. Kung mapapansin nyo rin, yung mga statues nila, and minsan yung mga puno din, nakasaplot, merong suot na checkered pattern cloth. Kapag dinamitan nila yung statue or tree, it means naniniwala sila na merong spirit sa loob na magproprotect sa kanila. Similar sa concept ng yin and yang yung checkered patterns, yung para bang may harmony. If may joy, merong sorrow. Merong good, merong bad. Yung red sinisimbolize niya is energy and passion. Itong Ubud Palace hindi siya ganun kalakihan. Pwede mo siyang libutin ng mga 10 to 20 minutes lang. And the best part is, walang bayad yung pagpasok dito. Free! Ang next stop namin is sa likod lang nitong Ubud Palace, which is yung Saraswati Temple. Also known as Ubud Water Palace. Free rin yung entrance dito sa Saraswati Temple. Maliit lang din siya and pwedeng libutin in 10 to 20 minutes. Same concept din. Merong pond, merong statues. Pero may mga places na bawal mong akyatin. Kadalasan yung gitnang gate yung mga hindi mo pwedeng akyatin. Nakaka-relax pumunta dito. And itong temple na to, dedicated sa goddess of literature, learning, and art nila. Tinanong namin yung taxi driver kung ano yung mararekomenda niyang Balinese food. And ang sabi niya is try namin ang babi guling.
babi guling ay yung version nila ng lechon natin. Ang pinagkaiba lang is yung spices. Ang ina-expect ko is yung parang crispy skin ng lechon natin. Kaya lang mali yata yung order ko. Ang dumating is chicharon. So napakamot na lang ako. Anyway, meron siyang Balinese spices. Malambot yung meat. Merong gulay of some sort na parang sayote na di ko maintindihan. Merong parang blood sausage. And then may parang fried meat. And yun lang chicharon. After namin kumain, naglakad-lakad kami and napadpad kami dito sa place na to. Walking distance lang siya from Saraswati Temple in Ubud Palace. Ito yung tinatawag nilang Ubud Art Market. Dahil nga art market, hile-hilera siya ng mga bilihan ng mga art-related stuff, toys, music instruments, pang-surfing, jewelry, paintings, ceramics, handcrafted stuff. Syempre, hindi mawawala yung clothes, bags, hats, anything na pang fashion nandito rin. And these are mostly Balinese made. Nakatsyempo kami makakita ng Balinese Hindu procession. Suot nila yung traditional clothes nila. Yung mga women naman, merong food offerings on top of their heads, usually fruits. Madami pang ibang pwedeng itry sa Bali. And madami pang pwedeng puntahan. Yung iba buhis buhay. So see you sa part 2. Thank you for watching. Please give this video a like and hit subscribe.